Sa vlog ni Bopol Vlog binanggit niya dito, kung sino-sino ang mga kasabwat ni Auntie Bactidel, na charity vlogger ng Kalingap. Hindi man niya ito pinangalanan kung sino mga ito, pero makikita naman natin sa video at sa thumbnail, kung sino-sinong charity vlogger ang naroroon, sa naganap na 10th month series ni Rena. Ako na mismo ang magbabanggit ng pangalan kung sino-sino mga yun, ano po? Ang tinutukoy po ni Bopol Vlog, na kasabwat daw ni Tatay Nestor ay sila, Gilumags, Kalingap Dan, Jomar, at Roda. Sila daw ang sinasabing kasabwat, ayun po kay Bopol Vlog. Ngayon ang pagkakaalam ko, bago mangyari ang event na yan. Nakiusap daw umano ang mga taong bumisita kay Rena, ay tinawagan nila ito si Gilumags, Kalingap Roda. Na kung maari pwedeng makita at mapasyalan si Rena. Agad naman pinaalam ni Gilumags kay Kalingap Rab, na may taong darating na bisita kay Rena. At yun ay agad naman nag-oo si Kalingap Rab, kaya alam niya, pero ang hindi niya alam, kung sino mga yun. Sa nabanggit ni Bopol Vlog na sila Auntie Bactidel at ang kasamahan niya na dumalo, sila daw ang wakwak at dahilan kung bakit nagkaganito si Tatay Nestor. Tayo po ay nasa gitna lamang po tayo mag-reaction, ano po? Porke bumisita sila sa daet, na agad naman sila ang tinuturo niyong dahilan at may alam sa nangyayari kay Tatay Nestor, sa pagbawi kay Rena. Hindi ba pwedeng, bumisita lang sila at gustong makita ang sinusuportahan nila? Masasabi din po natin, at hindi maialis sa isipan ng mga tao, na maaring sila ang dahilan, pero paano naman, kung wala silang alam sa nangyayari, at sila ang tinutukoy nyo? Mahirap naman po kasi, kung nakikinig lang po tayo sa nagbibigay ng informasyon sa atin, at pinapaniwalaan po natin. Siyempre nakikipagmaretes lang din po yan, tapos ibigay sa inyo. Ngayon pinapaniwalaan naman po natin at kinokontent. Pakiramdam ko tuwang-tuwa ang nagbibigay ng info sa inyo, dahil ang iisipin niya, ay totoong-totoo ang pinagsasabi niya sa inyo. Kaya para sa akin mas maigi, na tayo po talaga ang nakakatuklas yan. Hindi po yung nakaupo lang tayo na nagre-reaction, at nag-aantay ng may content para lang kumita. Tapos yung charity vlogger pa ang sinasabing kasabwat dito, na sila ang napapagod, nagugutom at umaakyat sa bundok para maghanap ng matulungan. Tayo naman ay nakaupo lang, reaksyonan ang mga vlogger. Gaya na lang sila, Gilumags, Kalingap Dan, Jomar at Roda. Wala silang alam sa nangyayari sa isyu ngayon, sa pagkuha ni Tatay Nestor kay Rena. Tapos sila pa, ang sabihin yung kasabwat, ang alam lang nila, sila ay magkakasama sa event na naganap. Dahil pinagpaalam naman ito kay Kalingap Rab, at yung mga taong bumisita kay Rena, para sa akin, wala silang alam sa naganap, sa pagkuha ni Tatay Nestor kay Rena, at sila ang pinabibintangan. Palagay natin kilala nga po ni Auntie Bactidel, yung tinutukoy ni Bopol Vlog, ang ibig sabihin ba nun, kasabwat na agad sila? Hindi ba pwede, yung mga sponsor ang dapat pagtuunan ng pansin, at yan ang alamin kung sino mga yun. Dahil sila ang mukhang, may kakayahan na mag-sponsor, at kuhanin si Rena upang sulsulan si Tatay Nestor, hindi po yung taong bumisita po dyan, mas maigi po talaga. Tayo ang tumuklas bago magbanggit ng pangalan, para sa ganon wala tayong nasasaktan at maapakan na tao. Huwag po pala natin kalimutan. Suportahan ang channel nila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. Ganon din po ang Compassionate Heart Caring for Charity. Salamat po.